Kanang naipasero ay ito nung makanta ko. Pagindot sa adlaw. Hindi tayong panahon oh. Oy! Parang manglaag ta. Asa man ka dong? Asa ka? Okay. Ato na ko ha. Kiss abay. Kiss. Ay, Mader! Mo na ako number 1 fan. Let's go on ay! Ha? Saan ka punta? Anong pasero anar ba? Ito nung rugudar? Ha? Kanang naipasero ay ito nung makanta ko.